Inilaw na isda at pusit. Sabaw, tinula. May sasawan po yung ka. Ayan, tinulang isda. Adobong pusit. At ang pangpinali, inihaw na isda. Amazing. Okay? So, bon appetit. Enjoy. Tara, kain. What's up guys? Good morning. Ngayon ay day off. Aalis po kami. Mag-ikot-ikot kasi super boring po sa bahay. Wow! So, ano na dito guys, alas 12 na ng tanghali. So, maaga kaming nagising kaso medyo late na kapag gayak kasi nanonood ng movie. Nanonood ng series sa Netflix. Kaya ito alis na po. Tamhaling tapat, mainit. Alright guys, nandito na tayo ngayon sa loob ng sasakyan. Paalis na po kami. Medyo malayo-layo po yung aming pupuntahan. So sana ay maayos yung lakad namin ngayon. At saka mamaya ipapakita ko po sa inyo yung lugar na aming madadaanan. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. Guys, bili mo na akong yelo. Wow! Titingin ako ng dito, ice. Kasi sabi ng kapatid ko wala daw ng ice doon sa kanila, kaya magtatanong tayo. Assalamualaikum. Yeah, tamam din. Do you have ice here? How much, Kem? 500 Okay, please. Can I have one packet, please? Ayan, meron daw silang yelo. So, 1 real, 500 paisa. So, nasa mga yun. Almost 180 pesos. So, ito po yung dito guys. Ito po yung 24 hours na tindahan. Parang 7-Eleven, mga ganyan. Pero, ngayon, sarado siya ng What time you will close, my dear? During night? What time you close during night? No? Night time. What time you close? 8. Because normally it's 24 hours, no? Ayun. Okay yun. Ngayon, sarado sila hanggang 8 ng gabi, 8 p.m. Gawa nung sitwasyon nga, gawa nung COVID, di ba? So, yun. So, ito po yung kita ko po sa inyo. Ito yung nabili kong ice cube. Wow! Okay? So, dadalhin ko po ito doon sa bahay ng aking kapatid. Actually, bibisitahin po natin siya kasi matagal na po kaming di nagkikita eh. Almost a month na. So, sabi niya, doon daw kami mag-lunch. Okay, thank you very much. At magluluto daw siya. So, yun. Malapit na po tayo doon. Kaya, okay guys, mamaya, pagka nandoon na kami, another video. So, stay put lang po kayo dyan, okay? Bye! Take me home. Get me with you right. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home? Alright guys, nandito na kami. Kasama ko yung kapatid ko. Ayan. Okay? So, okay lang na hindi nakamas ha. Kasi negative naman kami. Sawa ng Diyos. Baka sabihin niya man, ganun. So, ayan. Sawa ng Diyos. Healthy po kami guys. Okay? So, bibili po kami ng uling. At mag-iihaw kami ng isda. Kasi kaninang umaga, maaga umalis yung kapatid ko. Namili siya ng isda dun sa sa fish market. So open lang po yun every morning.
small one. Brother, do you have charcoal? Huh? Yeah. Okay, how much your charcoal, brother? 4 piece, 1 real. 4 piece, 1 real? Siya na yung apat. You have a big plastic bag? We will buy 4 pieces. Kumain na lang. Hindi, kasi meron pa tayong ano doon. Mayroon pang yellow na bitbitin. Siya na yan. Ha? Malaking isda ba yun? Maraming isda? Oo, tulingan. Isa pa, limahin natin. So, May isa doon. saan? Doon sa taas. Anong meron isa? May isang ganyan. Okay. This is 4, no? Okay, just put please. We will check inside. What other things inside? Okay guys, so ito yung ano, maliit na convenience store dito. So, ito yun. May mga sabon, may mga shampoo, tubig, biscuits, kape, gatas. Okay, so everything is here. If you far in the Siya na kay Gerard. grocery store. Oh. So, yeah. So, yun guys. Nandito kami ngayon. So, mayroon din silang mga ano, mga prutas. Okay, brother. Kuya, bayad. Dini sa bulsa. Dini sa bulsa, yung maliit na bulsa dini. Dito. Excuse me. Ayan, so kuha lang kami ng pangbayad. Kasi ano, baka ipapulis kami pag di nagbabayad. Yung kapatid ko, naitim na. Nasunog na yung... Sige, bayaran mo. How much? May saging dito. Four. Meron pa dito. Ayan. Okay, so barya-barya lang. Hi brother, how are you, bye? Good. I'm working in Kurum. Yeah. How are you? How are you doing? 1.7. What time you close here? 8 o'clock? Sorry brother. Okay, so iikot tayo guys. Titingnan natin kung anong ibang tinda dito. Ayan, so may mga ano din, tsaa. Tsaa. Cooking oil din. Meron din cooking oil. Ayan. Ano? Tapos na? Kasya? Okay guys, so hanggang dito na lang muna. So mamaya papakita ko po sa inyo kung ano yung ano mga susunod na mga video doon sa bahay ng ano, bahay ng aking kapatid, okay? Bye-bye. Ayan. Nandito na tayo sa elevator. Bagong building pala to. Ang may-ari nito, ano, yung may-ari ng Natasha sa Rowing. Natasha, yung mga sapatos. Oo, mabait, sobrang mabait. So ayan, anong floor ba? First floor tayo. Sa first floor daw kami. Uy, ang daming bike dito ha. Ayan. So, nandito na tayo. Ang dilim naman. Ikaw na mag-isa dito? Oo. So, ayan. Dito na. Ang laki ng... Ikaw lang mag-isa dito sa flat na to? Hindi, si Raja at si Lara. Tag-iisang gulto kami. Saan ka tayo lagay? Sa kusina? Ha? Sa kusina? Dito bro, dito. Saan? Kasi nandito yung nagaya. Okay. Oops. Aray ko. Ito, warso ko. Okay. So, ayan. Ang linis. Ang laki. Wala akong pambili. Kailangan Ayan. ng TV rep tsaka may... So, welcome home. Nandito na tayo ngayon sa... Ano, ba't di ka mahilig mag-ilaw? Sis, ba't ka dilim? Ayoko mag-ilaw kasi pwede naman itong buksan. Ha? Ito. Hindi, iba yung vibes pag may ilaw din. Sige, buksan mo yung ilaw. Diba? Ganyan. At least, sobrang liwanag, di ba? Chargeable kasi yung kuryente namin. Kaya pala. Kaya nag-timer kami kasi pag naubos ang hirap-hirap. Patayin. Kasi, Sila, nagpapaload. kasi yung ilaw pala dito, hindi electricity. Ano siya? Yung tawag nito? Solar? May real. Solar electricity. So, hindi siya... Ano yan? Repaid. Prepaid. So, hindi siya unlimited. Kasi nasa bundok kasi sila eh. Malapit sa dagat. Kaya naman.
Kaya tipid-tipid sila. Okay guys, mag-ano muna kami, tag nito. Mag-prepare muna kami ng lunch. Anong oras na oh? Magwa 1 na. So, late na yung lunch namin, okay? So, mamaya, another video again para sa lunch namin, okay? See you guys. Okay guys, so ito na yung magiging ulam namin for lunch. Oh my God! So, mag-iihaw kami ng isda, merong tulingan, tsaka matambaka. Matang ba kami? Yeah, fresh from the sea. Ayan. Ito, bunso. Tsaka, mag-ano din kami, magtinulang isda. Ayan, malunggay. Ayan, sili, kamatis, mga lamas. At saka, kasagit lang. At saka ito, tinulang isda. At saka ano, may, ano ba yan? Pusit? Di, itlog yung isda. Direct naman pala kayo. Kaso Adobong lang pusit. sobrang liit. Ay, sarap. Gusto ko may Adobong sarili pusit. akong rep. Ayan. Okay, so ano na lang, mag-iihaw na kami. Iihaw na kami. Okay guys, ito na yung ano, iihawin namin, lulutuin namin. Wow! So meron din kaming ano doon, ginagawang ano, uling. Pinapauling pa. So maya-maya lulutuin namin to. Ayan oh, sobrang ganda ng ano, view. Ihaw guys, ihaw. Yan. Ito yung ulam namin. Bango. Bango ng inihaw. So ano siya? Tulingan at saka matambaka. Tapos mamaya doon, merong ano, adobong pusit at saka tinulang isda na may malunggay at saka gulay, maraming gulay. The best. Sabaw. Grabe, ang ganda ng lugar dito guys. Nakaka-relax. Ito na lang inihaw. Tinulang isda guys. Tinulang isda. Ulo ng isda. At saka, sige. Yan the best. Gulay. Kamunggay. Napaka-healthy po ng pagkain namin ngayon guys. Isda, gulay. Walang karne. Ano muna kami? Tawag nito. Fasting sa karne. Saan ka kumuha ng malunggay? Diyan sa labas. May malunggay din. Sobrang dami. Mm, Sabi nung umani, huwag mong baliin na kasi magalit yung nanay ko. Ayan. So, ang technique dito, hindi lahat muna ilagay yung gulay. Para hindi ma-overcook. So, mamaya, Paano pala ito? ilan. Okay lang. Sibuyas. Lagay na lang. Yan. Ito na yan. Diba? Kanin na lang kulang. Baka luto na yung kanin doon. So, ayun, tumitik na. Yan yung inihaw daw. Dinala niyo yung susi ko? Nasaan banda? Nandiyan pa. Hindi mo ba dala? Dinala ko pala. Ayan.
inilaw na isda at pusit, sabaw, tinula, may sasawan tuyo ka, ayan, tinulang isda, adobong pusit, at ang pangpinali, inihaw na isda. Amazing. Okay? So, bon appetit, enjoy, tara, kain.